Okay. Pakita na naman ko. Silang namin. Teardown of a Mazda BPT engine. Shield. This is the oxygen sensor. Nakakuha na. The charge pipe. There's no bolt in here. Sign na mukha na baklas na to. No bolt here, no bolt here. Lacking 2 bolts at the exhaust manifold. Power handle. No hose clamp here. Walang hose clamp. Another sign na pinaklas na. No coolant feed line hose. Kaya ba? Oh. Computer and harness. No pressure plate, no clutch disc. Monitor tayo. Number 1 high tension wire is missing. Only 3 high tension wires. That's the distributor. Crankshaft pulley. Using the first generation crank mode.
The water pump pulley. Here's the timing cover. What's that X? That's the remove timing belt. There's the timing cover gasket. Rugby boy. Yeah. Here's the timing belt. Why is the timing belt removed? Oh, even the cam sprocket bolt loose. Isa na namang sign na mabaklas na to. Oh, pati ito. Also loose. The water pump. Pause mo muna, balik rin natin. The injector. Oops. The injector bolt are also. Here's the injector. With the fuel rail. Rugby boy. Inuman na. Ow. I'm about to open the valve cover. There's the rod. Paliwa sa ano. Maiwanan din ito ng walang ano ah. Full box. Pinasok ng tubig. Oo. At yung mga cylinder head bolts, Pinalawang. may 13mm na socket. Maluwag. Nga pala, walang spark plug. Lumalabas ang muscle ni Junil ah. Tingnan mo. Tapos naman. Yung haba ng apo
Tapos yan ang mga yan. Pakita mo yung tubig. Harapan tubig. Bago-bago lang to. Oh. Ito eh. Malawang na. Talagang di iikot eh. Napaklasin natin yung ano. Oil cooler. Pinabaklas nila. Ang ewan ko. Removing the knock sensor. Kailangan ko lang 24 sa akin. Oh, sakit ko na. Ew. Badin. Ay. Maluwag din. Dapat tayo lalagyan. Oop, yung tatlo. Nakahalong tubig. Shit. Ha, Sharon Sunita. Tubig at langis. This is how we use our Fortuner. Galang. Galang. Okay, sa kabila. Kalawang. Tapos, paklasin mo na to, 10. Kung seal. Ayan na, pakaliwa yung... Tapos tanggalin mo naman yung 21mm muna. Crank bolt. Sobrang takap. Hindi na kailangan contact. Slide. Boss. Rust. Iwagan mo na rin yung mga ano, yung sa mga connecting rods. Bunutin mo ngayon yung mga cups. Simula dyan. Gamitin mo pangalog ko ang mo kasi. Ayos, bastante kumahaba ang kuko. Huwag mo na yan, tinitingnan ako